ginawa, hihikayatin pa natin ang pribadong sektor na mag-file ng kaso laban sa kanila. Kasi ang ginagawa nila ay hindi makatalungan dahil alam naman nila kailangan ng tao yan. Ang dahilan pa naman nila sa amin ay sinasabi ng LTFRB, wala daw silang datos ng safety. Yung datos na yun nandun sa PNP, nandun sa MMDA, may kopya na kami. Bakit wala silang kopya ng data ng accident reports? Ang dami nilang dahilan para talagang, alam mo nangyayari dito, garfihan. Kasi naiinis sila dahil nagrarally ang ibang kumpanya, naiinis sila dahil nagpapile ng kaso sa kanila, kaya nila ginawa ito. So parang, alam mo ba yun, parang very arbitrary. Ang ibig sabihin, hindi base sa rason. Hindi base lang sa kung anong gusto nila. Napakamali. Sobrang nakaka-dismaya na ganyan magpatakbo ang mga ibang miyembro ng gobyerno. Kung ano lang ang gusto nila, hindi dahil sa kung ano ang tama.